88, swerte lagi nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time nakapremyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panalo sigurado. Sa Grand 88 Corporation na swerte ay nandito. Sa bawat tayo, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, games at kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan. Lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to. Kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay. Babangon buong bansa. Takdasan ng kinabukas. May pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng luto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo. Baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao, asenso. Nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO.
Gibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang ating mga draw para sa draw number 3143. Ang nasinan, Let's Play Small Town Lottery. Ang first winning number ay 10. Number 10. Ibabalik po natin ito para makasama sa pangalawang pag- Ang ating second winning number ay 9. Number 9. Official winning obligation for our 8:45 p.m. draw today, January 22, 2025 are numbers 10 and 9. 10 and 9 exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako pong Malusin Elisa Velasquez, sabi po lang ng tatandaan PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official drawer sold for January 22, 2025, 845 paid to our numbers. 10 and 09. 10 and 09 in exact order. Tanda nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo.